Ano ang nararamdaman mo kapag naiintindihan ka ng kausap mo? Masaya po. Masaya. Na-excite. Masaya. Masaya. Ano naman ang nararamdaman mo kapag ikaw ay hindi maunawaan ng kausap mo kasi ikaw ay bingi at sila ay nakaririnig? O di naman kaya ikaw ay nakaririnig at sila ay bingi? Malungkot po. Di maganda. Nainis. Malungkot. Wala. Aha! Iba ka na! You are now different. Year 2. Bilang pagkilala sa karapatan ng mga taong may kapansanan sa pandinig o bingi at pagdiriwang sa paglagda ng Republic Act 11106 o mas kilala sa tawag na Filipino Sign Language o FSL Act at Presidential Proclamation bilang 829 o Deaf Awareness Week, inanyayahan ng nationwide organization of visually impaired empowered ladies o NOVEL ang deaf persons, kanilang mga magulang o guardian, mga guro, at mga ahensya ng gobyerno ng Laoang at karatig na lugar tulad ng Catbalogan City sa training na pinamagatang Learning the Sign, a basic Filipino Sign Language or FSL training for deaf and hearing persons na ginanap sa Somoray Park and Resort, Bubon, Northern Samar noong October 18 to 21, 2023. Ang nasabing training ay nakaangkla pa rin sa proyektong Let Our Voices Echo, Love, Shaping the Inclusive Future of Persons and Children with Disabilities in Laoang, Northern Samar, Year 2. Target din ng training na magkaroon kami ng 10 deaf participants. Bawat deaf participant ay may kasama silang isang miyembro ng kanilang pamilya at teacher kung siya naman ay nag-aaral. So yung purpose ito is para mas masustain yung kaalaman na matututunan nila sa training. Yung dahan-dahang maalis yung mga information and communication barriers para sa mga deaf persons and para mas magkaintindihan sila ng mga hearing persons. Makapagkwentuhan ng pamilya, mga kaibigan, makasali sa mga gawain sa school at magbigay daan ito upang maging aktibo ang kanilang pakikilahok sa community and magkaroon din ng malayang pamumuhay sa komunidad. Challenging ang paghahanap ng deaf participants. Hindi lang kami nakipag-ugnayan sa mga paaralan, pati na rin sa community. Nag-post pa nga kami sa Facebook upang maipakalat ang tungkol sa training at maka-invite ng maraming deaf. Kaso, yung iba ay hindi pinayagan ng magulang. Ang iba naman, yung mga deaf mothers, ay hindi din umattend dahil wala daw mag-aalaga ng kanilang mga anak. Ang iba naman, ang mga older persons, ay makakalimutin na daw sila, kaya hindi na din sila umattend. Ako po si Catherina M. Labramonte. "17 years old, nakatira sa Barangay Kanyumanaw, Laoang, Northern Samar. Ako po ay kasalukuyang nasa grade 9 sa Suba National High School. Isa po akong batang babaeng deaf at pangarap ko pong maging guro at magturo sa mga kapwa kong deaf. Dahil po sa training,
Natuto ako sa tamang pagsenyas ng mga letra at numero, pati kulay at greetings. Nakatulong din po ito sa aking araw-araw na pakikipag-usap sa kapwa maging sa klase. Kaya sobra po akong masaya at umaasa pang mas matutuhan ang basic FSL. Ako po si Cristan M. Labramonte, kapatid po ni Katrina. Kasama niya rin po ako sa FSL training. Bilang isang guardian, malaking tulong po ang training upang magbigyan ng pagkakataon ang bawat pamilya, lalo na sa mga katulad naming may miyembro ng pamilyang may kapansanan. Lalo na sa mga katulad ni Katrina na isang tingin. Noon po kasi may isang deaf person dito sa aming barangay na nakapag-aral ng sign language. Tinuruan niya si Katrina ng mga senyas katulad ng tatay, nanay, ate, lola at lolo. Pero during the training, I have noticed na ang ibang mga senyas na aming ginagamit ay hindi na pala tama. Dati rin po ang aming communication with Katrina ay through gestural lamang at nakabase po sa kanyang expression dahil hindi niya po alam ang iba pang mga senyas. Pero after po ng training, natutunan ko po ang mga basic sign language na narapat din po na matutunan ng bawat miyembro ng pamilya upang mas mapadali at magkaintindihan po sa pang-araw-araw na pagkikipag-communicate. Ibinahagi ko rin po ang aking natutunan sa aming pamilya, kaso hindi po agad nila makatch up. Gayunpaman ay patuloy po ang aking pagbabahagi sa kanila. May mga pagkakataon po na nakakalimutan namin ang ibang mga basic Filipino sign language. Kaya ang ginagawa po namin ay nanonood po kami ng videos sa YouTube hinggil sa FSL. At kasama ko po sa panonood si Katrina. Ngunit minsan lang po namin ito nagagawa dahil hindi po tugma ang aming free time. Ako po si JNN Pinta, teacher sa Ramos National High School. Isa po ako sa mga palahok ng FSL training. Nais ko po sana ipagpatuloy ang pag-aaral ng FSL. Nais ko po kumuha ng Master in Education, Major in Special Education, at kung may available na mga trainings and workshops, ay iniisip ko pong bumalik. Sa ngayon po, itinuturo ko sa mga estudyante ang basic FSL at nagkaroon po kami ng school-based rollout training na kung saan naibahagi namin sa mga kapwa-guro ang basic FSL upang magamit nila ito sa pagtuturo sa mga deaf. Napakahalaga po para sa akin ang training na iyon. Isa po itong pangarap na natupad. Sa loob po ng 4 na araw, ay marami po akong natutuhan ng mga senyas at mga bagay na dapat tandaan sa pakikipagkomunikasyon sa mga deaf. Napagtanto ko po na napag-iiwanan na pala ang mga deaf dito sa Lawang Northern Samar pagdating sa FSL. Naramdaman ko po ang dedikasyon at pagpapasensya ng aming mga facilitators, hindi lamang sa mga deaf, kundi pati na rin sa aming mga hearing participants. Naniniwala po ako na ito po ay isang paraan upang unti-unti nating matanggal ang hadlang sa impormasyon at komunikasyon sa pagitan ng mga deaf and hearing person. Ang pag-aaral ng Filipino Sign Language o FSL ay hindi lamang tungkulin ng mga taong bingi at advocates na nakaririnig kabilang na ang novel. Bagkus, ito ay magkabahaging responsibilidad ng gobyerno, non-government organizations, pribadong sektor at mga organisasyon ng mga taong may kapansanan upang mapunan ang kakulangan sa impormasyon at komunikasyon at makagawa ng inklusibong kinabukasan para sa mga taong bingi at nakaririnig. Ako po si Katrina M. Labramonte. Isang batang babaeng deaf. May taglay na angking kagalingan, karapatang ipinaglalaban,
determinasyong di matatawaran, at kakayahang tuparin ang pangarap na pinagsisikapan. Sabay-sabay natin silang samahan sa pag-ubok ng kanilang inklusibong kinabukasan dito sa Laoang, Northern Samar, Philippines!